love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Yan. This is your DJ Mamning again here at 99.9 FM Radyo Guagua. This is your Pamilyang Kapampangan. Yan, okay. Welcome po sa bawat Kapampangan. Welcome to the family. Asa na ba ako? Oy, first login natin, ha? Nandito na si Kuya Nilo Manakop. Hello, Italy! Yan, hello, Kuya Nilo Manakop. And our kababayan there, din kaya katamong kabalen ka rin keng Italia. A good day to all of you there. This is your DJ Mamning, kapamilya po ninyo dito sa Radyo Guagua 99.9 FM. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Yes, Maya pagat panapon po ken buong kabalenang Guagua. I miss you, Guagua, and I miss the listeners, watchers of Pamilyang Kapampangan. And welcome also sa ating mga listeners, watchers, sa ating mga karatig bayan ng Sasmuan, ng Lubao, Santa Rita, Porac, Florida Blanca, Bacolor, San Fernando. Nakita ko kagabi, meron pala tayong San Luis. Oh my goodness, ng San Luis, Pampanga, Santo Tomas, Pampanga, Apalit, ano pa ba, Macabebe, Masantol, saan pa ba? Sa Arayat, sa Santa Ana. Yan. Remind po ninyo ako ng mga bayan ng Pampanga. Po. And of course, sa City of Mabalacat and City of Angeles. Yan. Isang magandang or mainit na hapon sa inyong lahat. Yan, okay. Yan, magandang hapon po. Isang mainit na hapon sa buong lalawigang Kapampangan, po. And sa buong Pilipinas. Isang mainit na hapon po sa inyong lahat kasing init ng ating ng ating politika dito sa Pilipinas. Alright. And of course, sa ating mga listeners, watchers there in abroad, in United Arab Emirates, in Dubai. Magandang gabi po sa United States of America, especially to Sir Rolly Sangco, yan, at saka kay Sir Manulid, yan. So, welcome po, isang magandang gabi po sa inyo dyan. And yung aking mga binabati sa Canada, welcome back, no? Welcome back to the Philippines. Louie Gaviola and his family, especially with our beautiful apo, si Brianna. Welcome back to the Philippines. Yan, hello sa inyong lahat. And of course, yung ating, marami tayong kamag-anak doon, no? Hello sa inyo. Mabuti naman kami dito sa Pilipinas. Yan. And then, yung ating mga avid watchers there in Hong Kong. Yan, ang aking classmate, si Marie Galura Centeno. And then, yung ating mga listeners, watchers there in Israel. Saan pa ba? Sa ibang parte ng Europe. Our friends there in Sudan, yung naligaw na listener natin in Sudan, and our friends there in Pakistan. Hello! A good day to all of you. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, mayap agat panapon po king kaya katamong Honorable Mayor Dante D. Torres and family.
and with our Vice Mayor Sajid Khan Yusuf together with the Sangguniang Bayan of Guagua. Isang mainit na hapon po sa inyong lahat. And of course, sa ating mga municipal officials, and sa ating kuya ng bayan, si Sir Jun Panganiban, isang mainit na hapon sa inyo, together with your energetic, beautiful principal wife, Madam Shena Panganiban. And of course, speaking of principal, ang aking principal, si Madam Eloisa C. Lusong. Yan. Hello po, isang magandang hapon po sa inyo dyan sa Porac. And sa aking kumpare, si Sir Aldwin Malyari. Hello, hello. Thank you po sa inyong laging pag-inspect sa aming school regarding the protocol. Yan, hello po. Maraming salamat po. Yes, and si Ludwig Sunglao, sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua 99.9 FM. Love you Radyo Guagua, sabi niya, with many hearts and kisses, ne? And pa-play po song Ma'am Ning, Totoy Bibo. Mag-Totoy Bibo kami, si Inandake pamuke kay tambulaklak. Alright, so tayo magsasawayawan after this, alright? And yan nga, si Kuya Nilo Manakop and Sir Andrew Sampang, hello! Good afternoon sa inyo dyan sa San Roque Dau High School. Ne po, welcome to Pamilyang Kapampangan, sir. Yan, sabi po niya, good day, Ma'am Ning. Kamusta? Dakit kang apong senior ngeni para kang mapayapang eleksyon tamo. Yes, daramdaman ko pin. Bala mo palwal na tayo. Magputukan na kening siping mi keni. Yes, sana po maging mapayapang kaya katamong eleksyon, Diyos ko. Alright. And magandang hapon sa amin doon sa bahay na po. Nanonood po sa akin ngayon ng aking bunso, si Hope Gaviola Ramor. Yan. So, and galing kay Charlita Yumang Salazar. Hello, Ning. Sabi niya, hello, Charlita. Yan. Isang magandang hapon sa inyo. Okay, bago po tayo magpatuloy, pakishare po natin ang ating program sa ating mga friends, sa ating mga relatives, no, sa lahat po para dumadami tayong pamilyang Kapampangan, ne po, lumalawak at marami pong nagmamahal at nananalangin sa bawat isa. Okay? And yan po, kapag po mamaya ay merong what do you call this, may hassle sa ating FB live stream, just click on Twitch TV na naka ano naman po siya rito, ne po, nakalagay sa ating chat box yung Twitch TV. Yan po, para po continuous po ang inyong pagsubaybay sa inyong pamilyang Kapampangan. Okay. Hi! Nako, si Ambi daw. Hello, Ambi! I love you, my baby. Yan, si Mark Anthony Ramor Tayag. Hello, my dearest baby. And of course po, tamakiramdam yung mokmok ko. Hello, Helisio Jira, tamokmok of the family. Ano, right? Kompleto na ang family dito sa pamilyang Kapampangan. Okay. Ela pa paka-sign in din kaya katamong Ma'am Susan Ginto Serrano and Ma'am Luda Dural. Yan, hello sa inyo. Babatiin ko kayong muli mamaya pag nag-sign in na kayo, okay? So, let's start the hot afternoon. Yan, nakalinya po rito kahit maputi na ang buhok ko. Yan, no? So, mamahalin po kayong pamilyang Kapampangan hanggang po. Ne po, hanggat naririto tayo, mahal po kayo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko.
Yan, isang magandang hapon kay Marie Galura Centeno. Yan, binati ko na po siya kanina. Yan, ito po yung taga Hong Kong. Yan, pa-shout out kay Kamalago DJ Ning, sabi niya niya po. Siyempre, lalo yan lalagoy Marie dahil nandun siya sa isang magandang lugar sa Hong Kong. Hello! So, welcome to Pamilyang Kapampangan, Marie. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Okay, greeting to Nanay, no? Nanay Virginia Apigo Padilla Ailas Nena. Yan, happy birthday po sa inyo. Yan, happy celebration, Nanay Virginia Apigo Padilla, galing kay Axel Padilla. Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ng tango. Sa Tobudugi Rumba, itinuro ng tatay ko.
Yan! Welcome back to the family! Alright, this is your Pamilyang Kapampangan, po. So, greetings again to Nanay Virginia Apigo Padilla alias Nena ba to? Okay? So, magandang hapon po sa inyo, Nanay Virginia Apigo Padilla. Happy birthday po galing kay Axel Padilla. Yan, alright. Birthday po ni Nanay Virginia ngayon. Happy birthday na po. Sana po may all your dreams come true. Yan, okay? Kasi kahit na medyo may edad na tayo, meron pa rin tayong pangarap. Alright? Yan po, kagaya ko, pangarap kong lumabas ng bansa again. Yan po, para makapagbakasyon. Kaya lang hindi pa pwede. My goodness. Yan po, naglilipa na pa ang virus sa kapaligiran natin. Okay. So, ano ba to? So, Marie, hello Marie Galura Centeno. Yan, yeah. Thank you so much sa iyong laging pagsubaybay sa ating Pamilyang Kapampangan. And si Kuya Nilo Manakop, sabi niya dito, for the love of money is the root of all evil, but for the love of God is eternal. Yeah. Karangalan at dignidad ninyo at boto nyo ay panindigan kung sino ang gusto mo, hindi yung nagbigay ng pera para iboto siya. Huwag sana patatangay sa mga boss na politikang trapo. Magandang buhay po, Pamilyang Pilipino. Kuya Nilo, karanon mong kakabig. Pota ko pa sana kumabig ng politika ngayon Kong Nilo. Yes, tama po yan. Actually, Kong Nilo, sabi ko pin, nino man ing lumwal, nino man ing manyambut kareng positions keng government, it is the will of God, po. Whether for the progress, whether for the progress or the what they call this, destruction of the country, maging sa ikauunlad o ikababagsak ng bansa, ito ay kagustuhan ng Diyos, no? Bakit ko po nasabi yon? Kasi po, studying the history in the Bible, po, Israel is the chosen country, the chosen land, the chosen people, po. Sila po ang pinili, pero pinabayaan ng Diyos na sila'y magkaroon ng mga hari na masasama. Po, hindi po lahat ng hari ng Israel ay mabubuti. Po, kamukha ni Judas, po, ay anong tawag dito? Kamukha ni Judas, sabi ko, hindi pala siya hari, isa siyang what they call this, alibughang apostol. Okay. Sino kasi yung hari ng Judea nung si Jesus ay maliit pa, no? Siya ay pinapapatay, po, lahat po ng mga babies pinapapatay ng hari ng Israel nung unang panahon. Okay? Ang haring ito ay pati mga anak niya ay kanyang pinatay dahil ayaw niyang magkaroon ng what do you call this, ng kakompetensya. Yan, ayaw niyang magkaroon ng kompetensya sa throne ng Israel. Napakarami rin pong mga hari ng Israel na hindi sumasamba sa Diyos, sumasamba sila sa mga Diyos-Diyosan, no? At to the point na nilusaw ng Diyos ang Israel at sila'y ang tawag dito, binuwag niya bilang isang bansa ang Israel. Kailan lang naman naging bansa ang Israel? That was 1968 yata, no? Noong binuo sila ng Panginoon. Okay? So, sa atin din po, kaya nga sabi ko ay lagi tayong magbasa ng Bible, no? Po, hindi lahat ng ating inaasahan, no?
ang mangyayari, kundi ang kagustuhan ng Diyos ang mangyayari. Okay? So, hello, good afternoon to Kelvin Rivera Serrano. Ayan. Hello, my darling Kelvin. How are you? Good afternoon sa inyo dyan sa Betis. Alright? And sabi ni Marie, yes, paninayon da ka ni Hong Kong if okay the situation. Wow! Sinabi mo yan, ha? Ne? Kasi itang baby ko kayang balay, ang bibi, sayang mamasyal ka no kayang Disneyland Hong Kong. Pepa, kay kami ngayon eh, maka-schedule kayong mag-passport ngayon eh. So, siguro, mga next year, Marie, sana tsuka pa king Hong Kong, ne? Yan. Medyo ampunan mo kami next year. Alright! So, shout out po, Mama Ning, sabi ni Kelvin, yan. Okay, so, Peka Pogi kong Kelvin, hello, Keka, yan. So, ano pa to? Yeah, mamaya ipi-play natin Ludwig yung Bulaklak. Don't worry, Bulaklak. And, wow! Sabi ng Kong Nilo, alaya ka ng paralan. Alright. Katula ko kaya ka Kong Nilo. And sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, hi, sorry po, I'm late. Good afternoon po, beautiful ma'am. DJ Ning. Sabi dapin, better late than never. Miss you and Radyo Guagua 99.9 FM ing istasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao. Wow, with quadruple hearts. Yes. So, I truly believe na rin kaya katamong kaya nga rin watchers, listeners, mga avid, yan, family na natin sila, ne po, kapamilya tala po rin. Alright, so, dakal-dakal salamat po, Ma'am Susan, and good afternoon, king kekang Bembe, si Caleb, yan, si Liam Caleb, ne po, anak ni na Noe and Mark, yan, alright. At nepong kapogi, mamumurit yan, dyan kanya mong FB, ikale, balo ko Ma'am Susan, manggigil ya kening kaya nga po ngayon na po. And Kuya Nilo, panalangin tayo ing bansang Pilipinas, ne? Atin tamong, what do you call this, atin tamong kanya-kanyang bet, ne? Keng politika, pero sasabihan mo pinsana masiraing pamikakaluguran at pamikakamag-anak yan. Let not this politics ne po destroy relationships, okay? So, magkaita mo po, medyo magmaneneta mo po, ne? Tsaka nung malyari, eta na po, nanoyta, eta mo mi papanyira, ne po, usitang mi panyirang tao. Baluta naman po yung hanggang history na ng Pilipinas. And we don't forget, of course, hindi natin nakakalimutan ang nangyari. May kanya-kanyang dahilan po ang mga tao bakit nila gusto ang taong ganyan, ang taong ganito, ne po. May kanya-kanya silang reason. Hindi naman po sila yung mga bobo. Ne po, hindi sila bobo. Higit sa lahat, hindi sila bulag, ne po. Alam po nila ang kanilang ginagawa. Tayo matatanda na, kaya nga yung mga botante ay 18 years old above, ne po. Meron na po silang sariling decision. Okay? Sabi ko nga ako alang kain ng house kanita, ako kailangan puntalan or mangampanyala ka na ako. Balo king sarili ko, ne po, mamili ko nung ninuing ka na kung isipan na makasawop keng Balen Guagua at keng Bayang Pilipinas. Wow! My goodness, parang naalala ko kahapon ang aking discussion sa school, ne po, pagka makabansa. Wow! Ne po. Alright, so, tayo po'y medyo dito sa Pilipinas, napakainit, ne? Mag-showing yung metong, mag-showing nga. Ay, my goodness, makakaya ing FB at to the point na megla ko kung metong FB page king metong group page king kanakong
king kana akong FB ne po kasi makakay ko naninen may stress ko karela itang bala mo tutuna lang biyasa. Bala mo ilang biyasa. Okay? Da balo na in karelang panya biyanan mas mata siya papegaralan karela. Na ako mo pinbubulad. Sabi ko nga deng professionalist tong yan o binulad. Kasi it is a nonsense discussion already, ne? And never convince the people of your choice. May mga choice ang tao, alright? Yan, hindi lang naman para sa, what do you call this? Para sa iisang tao ng aking mensahe, kundi sa lahat po, ne po. Wow, ano yan? Ano yung piniem ni Kuya? Pa-shout out po sa mga Pizza Pie Group. Wow, meron palang Pizza Pie Group. Ay, sina Engineer May Muli, Zyke Tayag, Perlita Esguera, Kentucky Roy Guevara, Myla Castro, Engineer ng Mang Ogre, Jerry Arceo, Fernando Ocampo, and Imelda Serrano in Canada. Ayan. Magandang buhay po, pamilyang Pilipino. So, let me repeat po, pinapa-shoutout po ni Sir Nilo Manaco from Italy. Ayan. Two Canadian people there, the Pizza Pie Group, ne po. Kay Engineer May Muli, Zyke Tayag, Perlita Esguera, Kentucky Roy Guevara, Myla Castro, engineer ng Mang Ogre, Jerry Arceo, Fernando Ocampo, and Imelda Serrano in Canada. Yan. Alright. Sana po nakikinig po sila sa atin doon sa Canada. Okay. Ano pa ba to? Sabi po ni Ma'am Susan, special pamilyang Kapampangan. Thank you po Ma'am DJ Ning, king pagbati king kakong Jewel and happiness, Liam, Caleb, and my firstborn Noe and Mark. Yan po. We love you, stay safe, and mingat kayo. And to my sister Tess, kamusta kayo Ken? So ako rin po pasalamat kang sister Tess at ingatan no po ring anak ng Ma'am Susan Ginto Serrano Karin King Dubai na po. So tayo po ay magkakapamilyang Kapampangan. So iisa lamang po tayong pamilya, kaya i-share po natin ang ating program sa lahat. Yan. Alright, let's continue listening to beautiful music. Let's have this Bigay ng May Kapal. Kayo po ay bigay ng may kapal dito sa pamilyang Kapampangan. Nag-alinlangan pa, ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok
kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Bigay ka ng may kapal. Bigay ka ng may kapal. Radyo Guagua FM. Yes, Ludwig Sunglao, enjoy listening to beautiful music together with Ma'am Beth Sunglao. Hello, good afternoon po sa inyo. Ang
Guagua FM. Yes, I was reminded of that beautiful song. Ne? Sabi nating Ma'am Susan, nice siya kano ita. Na request ng Ludwig ne po. So, yan, no? Na anya pong nano, mesa hulya kaning dancing queen ming Ma'am Lu. Pero nung pwede ya po, Ma'am DJ ning play. Later po i-play po natin yan. Balo mo, Ma'am Susan, potang i-play kita. Uling medyo classic yan. Papaddan na katamo ng kaya ng FB Maya. Because of nanang house kanita, intellectual rights ba yun? Potang bagya tayo po i-play ita. Okay. Sabi ko kasi kan JJ, sabi ko, papatan na kataning FB, sabi ko, maya na kasi retang haliwan song sana, lalo na itang dancing queen. Classics no reta, yan naman kanyan. So, mamayang konti, Ma'am Susan, after po natin, doon po natin papatugtugin yung dancing queen natin. Baka po biglang-bigla putulin na naman tayo ng FB. Alright? Ano ba yan? Okay. So, sabi na pong Ma'am Susan, karengke katabong kain. Sabi na, karengke niya ni pong eleksyon na ini, dapat pin po, eta mo po masyadong magpalibuntok. Kareng burita mong kandidato. Nino maning sambot ka rin, magombrata pa rin. Yes, ito po yan. At kumilos para keng pamilya tamo, nasabyan ning uling binoto me, yan ang bala ke katamo. Ali po, so cool tamo po. Correct yan po. So, at saka ngayon po, yung ating mga mamamayan sa Pilipinas ay mulat na ang kanilang mata. Sila'y nagbabantay. Binabantayan nila ang ating mga officials. Kaya nga lang po, sabi nga ni President Duterte po, anong sinabi niya kasi, yung napakamahirap palang bagay na ang iyong kalaban ay ang mismong mga tao mo, sabi niya po. Nano pong burinan sabihan President Duterte ka rin, po, mismo pong officials. Ako po ulim pong tutuanan po niyan, pilang kumbanwang magsweldo king 2 years, magsweldo ko po under Malacanang po. So, anya po kanita, year 2001, 2002. Luwalungob ko po king Malacanang po. Po king pamagmayabang. Luwalungob ko po Malacanang at mismo po ring tao ka rin, den pong employees king Malacanang. Mga ganakalangan po, bawaling makasimangot ka rin. Ma-entertain la pong tao, po. At ala ko pong balong corruption king kilob ning Malacanang. Ala ko pong balong makanita. Kalwal po king Malacanang. Karin po ating corruption at saka akit siyo po ring ding aliwang mago braking gobyerno balamo Diyos lo. Po. Makarinela po nung nano po ing pekamata sa office ila po ring mababang lub po at na pong kababan lub din tao ka rin ma-entertain la pong tao hanggat itang hanggang what do you call this, itang kailangan mo hanggat ede ay biyeke ka eda ka patugutan sopan makanita la po rin tao keng Malacanang at saka ken pong pamaglubdang obra ikit ko po talaga kaya be ko pong mag-biometrics. Pipila ke po ken biometrics po. Akit mo lo, they are not that VIP, no? Alila po, lalo po di Romulo, di Secretary Romulo ka rin, po. Makapila la po ken biometrics ka, kaganaka na pong Secretary Romulo, ya pong head na ng HR ka rin, po. Nanuyak sila gitang head ni karing keng HR. Akaliwan ko pero king Secretary Romulo po yung king executive office po. So at pong maganakala po rin tao ka rin nakayarap ko nga po halos ding hanggang mga tas positions ka rin king Malacanang po.
At na pong kaya liwa kiting lower level, aliwa pong aliwa. So sana ding makirandam magobra keng gobyerno. Medyo magmanene tamo po ne po uling karim kempe kamata sa office na ning katamong bansa. Mas masanting la pong kautos, mas masanting lang kasabi rin tao ka rin. Okay? So, sabi na pong Kong Nilo, kay ganang request song ala sinabi kay Buttercup. Kong Nilo, ne? Talagang hika. Kaya ba't sabi ng Ma'am Susan, okay po, total ining radyo metong nemo istasyon radyo go. Yan, alright? Katulak naman kay ka, Ma'am Susan. Yan, okay, so yeah, you're welcome, Kuya Nilo. You're welcome so much. Dakal salamat king kaya kang pamagpatnube king pamilyang Kapampangan. Ne po? Okay. Deng Aliporis, ana, ilang gagad ne Ma'am DJ ning bala mo ilang boss. Yes, totoo po ito. Deng Aliporis da. Nung nino reng at yuking mababang level, ne po. Ila reng nanungas kanita, bala mo daigdo pa rin boss. Ne? Daigdo pa po ring boss detang kitang lower level. My goodness. Nya nangas kanina. Samasan tamo po, nung itamo po metong tamo pong public servant ne po. Public servant, tinggap tayo po yung obrang yan. So, servisyuhan tala pong masaleseren tao ne po. It is a great privilege to be a public servant. May ngari mo pong i-Kristo ne po, public servants iya po Jesus ne po. So inganggang bibiyan ng Jesus kaya katang. Okay. So ayan, magkain na keni na magtambol-tambol na keng side ni medyo mangyen ang bagya ne po. Magkain na po yung dakit siguro kanini. Dakit kang apong sa inyo yan ne po. So though I'm not a Catholic, balo ko po rin traditions sa mo kini guago, okay? And I respect much. I respect po in kaya kataong tradisyon, ne? Sabi nating Pastor Lapis, ang mga santing na tradisyon na irespeto ang tala, ne? Po kanya-kanya, yan nga pagre-respeto. May papagrespeto po, lalo ng ening eleksyon, ne? Po, alang may papanyira. Alright? Nangas kanina, makakay ko itang ating pang mamaus ka na ako. Makanya la rin tao mapanyira ating pong nengkay mapipiko na king FB ne po mi papanyira. Tamo po makanita ne po. Itas tayo po yung sarili tamo. I-build up tayong sarili tamo ne. What they call this? You sell yourselves to the people. Yan po. Bala mo business po yan Baka may pisaliing sarili mo, in personality mo karening botante. Yan. Pakilala ka karela, nino ika. Po. Yan. So, ako po, balo yun ako. Balo yun po yung Ma'am Ning. Yan. Balo yun po yung DJ Ning. Po. Sabi ko, pindatang yung panahon after my retirement. Yan. After my retirement, ne po, akit siya po yung lagyo ko. Yes, bisa ko naman pong sumilbing tune keng kana akong balen guwa ne po. Sumilbi po, anyapin po, sabi ko, after my retirement, ne po. Kanita ko po magsilbi kem balengguagwa. Sabagay, magsilbi na ako po kanini. This is already a public service to the people. Regaining family values yan. Baka sakali po ay meron po tayong matulungan ng mga families na nakikinig sa atin at medyo nagre-reforma na sila sa kanilang relationship sa kanilang family. Yan, okay? Last week po, bisita natin si Ma'am Dang, si Josefina Cervantes, po. At ako'y na-shock. Na-shock sa kanyang history. My goodness, po. Bala mo, as a woman, ko po yata ayagyo itang hanggang sacrifices ng Ma'am Dang, po. Nanungnuka rin itang sa bagay halos deng lalaki po potang buntis yung asawa
manintun lang aliwang babae. Why? My goodness, ne po. Makanito. Remember always, ne po, anyang susuyuan me ing babae ngayon. Pakasuywan me, paglolon me gusto. O bakit po tang ayasawa mo ne, potang masanting nanong ene, physical status ne po, potang ene 24 ing kayang bewang, ne, medyo manaliwa na ka direksyon ikang lalaki. Yata gusto ito. Wow, kuya Nilo Manakop. Kinain mo ko dineclare mo Yeah, in God's time yan. In God's time ne po. In God's time, in proper time yan po. Habang at ko pa po keng pamanuro at I am saying it to my students, ne, someday they will see my name in every post yan po, makakain ne po na ako talaga para makumpleto yung kana kung pangarap kembiye ko bisa kung sumilbi kem balen guagwa ne po at talagang sumilbi na alang what they call this, na alang paninayang kapalit. Ne po, nangaus kanina. Kaya nga po tang retire tana dakal tana kay kanita. Tamo kailangan ing nangaus kanina. Mo na kailangan pa ing magpayaman pa kembiye mo, my goodness, kasi you are retired already ne. Kaya nga retired na magsilbi na kakeng balen, di ba? Sabi ko pin, nung malyari mo kung makanyan mag-volunteer kung mananaman ka rin kem plaza. Purike po ngakit na dakala bulaklak yung plaza. Ne po, kaya mo ngenipin, because nangas kanina, dimot ka mo kapangyarihan, dimot ka authority, ne po. Hangga ka mo ketang medyo mamawal, mo gagawan yan, makanyan. Kamanog se basura ken. So sana po, den kaya katamong maging officials ngeni, relieve the ordinances ne po. Ingobra tamo po ing gawang batas, or ikay tala po rin batas tamo, pairal tala po kete guagwa ne po. At saka, tamo po tatakot magpairal batas, ne, bakit, katatakot mila ko, boto kembiye mo, ne, nung borida ka rin tao, ne, iboto da ka, at mo kailangan, what do you call this, mo kailangan yung magpasipsip ka rin tao, alright? Then tao, andyang, actually, in topic tamo po ngeni, paano ba ang tunay na pagbibigay ng tulong? Kasi napakaraming nagbibigay ng tulong. Actually, this is my observation. 1 year before the election, dakala mamye saupen, biglang-bigla na mo, luntola rin tao nga rin Potang kay, kung magkamali atin yung balakin tao ngayon. Ayan. So, ikit ko po rin tao nga rin ngeni, ne po, managalan lang positions in the government, ne po. At, kabus kanita, mo naman nakakit din, na nasasaop ka rin kaparang tao, ne. Ating kuping balo na sabi na kanako nitang co-teacher mi, sabi na, akasipin kem balayan bro, masibas de balayan, kasi mayabang yan. So, sabi ko aliwa ko sa pantaha, aliwa ko discern karening tao nga rin, sabi ko, ne po. So, panalangin niya po ing boto yu kakaluguran, kapamilya niya po. Panalangin niya po ing boto yu na sana karapat dapat yang luklok, karapat dapat yang sumilbi. Remember, always remind these people na they are public servants, bisa lang magsilbi kem balen guagwa. So sana kaluklok da rin elabala mo boss, elabala mo Dios. Ayalalaking kumari ko kening munisipyo keta lalam retire niya naman yan ni Yati Lida. So Lida Pineda ne po. Sabi na, Diyos la kasi Marian.
Aliwait ang termino ng ating lida nga ito. Diyos lakasiyana niya, ilang masusunod na. Sana po makanita. Lagi po sana ing para keng ikakayap na nin taong balen po, ing katamong gawan po, at din katamong sanggunian bayan, impong obrayo ing gawang batas magpatupad kayan larening batas sa reni i-review tala po reng ordinansa na ning guagua na magdisiplina ka rin katamong constituents ne po na sana magiya pong malago ing guagwa, malago at maunlad ing guagwa ka rin kayong gamat. Po. Yan. Okay. Sana Diyos ko, yada ako lalako, ni potang magsiluklok no rin na rin. Bayong officialis sa rin, uling medyo makaya po indila ng DJ ma'am. Ningene po, medyo mataram-taram ko po dila. Ne? Pero ako po talaga nung nano mo po ing karapat dapat yan dapat tamong sabyan at meton po ka ring obra tamo bilang mestra ing turo tala po ren tao ne po turo tala keng mayap ne po turo tala keng karapat dapat yan okay lalo na po nung para po keng balen guagua para po keng ikakayap da ren tao ne po ituro tala po. Yan. Okay. So, alright. Ito nga po ang ating topic ngayon. Paano ba ang tunay na pagbibigay ng tulong? Yan. Po. Paano ba? Kasi po ng karakalamami saup ganyan po. At karakalamami saup na nanungno ka rin kailangan da pa mong i-display. Ne po. So, before we go to our main topic, po, mag-ano po tayo, tawag dito. Let's have this 3 o'clock prayer. Mag-pray tapa mo po. Bangkanita, tinday atin niya pong patnube, ing banal espiritu king kaya katamong pisabihan, po. Okay. It's 3 o'clock. Three o'clock in the afternoon is the hour of great mercy, and this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people
tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Iboto tayo! Ting Party List! 1611 Pacman, Kapampangan, anak ni Wagwa. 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 Iboto tayo! Ting Party List! Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning po dito sa Radyo Guaguan 99.9 FM. Ini po ang istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Yan, santing na po yung kaya katamong kaya, ne? Slogan ng kaya katamong radyo, ne? Ing radyong magmalasakit at lulugod kareng tao. Yes. Thank you, Ma'am Susan. Sabi na, panayan mita, Ma'am DJ Ning, number 1 kong badante. Mag-volunteer ko pa yan. Sana pa yung po chuta pakitang panahon na itane po. Kasi po itane man tatal na ning kaya katamong kinabukasan ne po. Ing kaya katamong bukas, ing tatalan mo, ing kaya katamong Diyos. Pero ako po, ating ko po talagang nasain. Ulim pong ikit ko po nangaos ganina. Eko naman po bulag, akakit ko po at daramdaman mo naman inganggang bagay kaya tigwagwa ne po. So, datang po yung panahon, magsilbi tamo muna magkening balengguago. Serbisyong toto. Po, serbisyong toto. Okay. Ulim pong imbalemi mo, kaya tayo, pwede tayong lakaran ng munisipyo. Po, ibalik tamo yung kay, yung kasimple na, yung simpleng mayor. Po, ibalik tayo na alang bodyguard, alang nano, ne. Bakit may takutan ka kay biye mo, yung Diyos, in tatalan kay biye mo. Di ba? So nung paten na kaman ning metong nga tao ne miras ko banwa siguradong miras ko banwa pero itang taong nakamate ka na ako miras sa impyerno sigurado ne uling ing paten na metong yang maya pa tao ning Dios. Alright, so wow, si Ma'am Beth Songlaw. Good afternoon, Ma'am Ning. Thank you. Keng greetings yan. Hello po, Ma'am Beth. Thank you. Salamat. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating program.
pamilyang Kapampangan. Okay, so paano ba ang tunay na pagbibigay ng tulong? Yan. Kasi po nakikita natin kapag may nagbibigay ng tulong, merong pang media, no, ipapaskil pa, ipopost sa FB, ne po. Actually, kanita medyo sinabi ko keng DepEd kanita kasi burida photograph your accomplishment ada po, ne. Sabi ko, if everything is photographed and exposed to you, sabi ko, ala nang mitagan kay kami para maging reward mi ken banwa. Ne po, bakit ko po sabi ito? Kaya katang pag-aralan ngayon, kaya katamong topic ngayon, mayakit siya po kay Matthew chapter 6 verse 2, ang tunay na pagbibigay ng tulong, ne po. So, medyo kay ko po kanita, daw ko ketang mamyekan sawo po tang kay picturean mo, ikay mo keng FB ne, ko po makain kay patitang pamanyilbi ko keng Bible study, kailangan picturean mo, kailangan, oh my goodness, dita ko niya sabi tang BS ne po, po kahit my goodness ne. Nung basa niya po in Biblia, Matthew chapter 6 is starting from verse 1 actually ne po. Istong mamye ka ne, kailangan alang mikabalo ne. Kailangan magbigay ka ng walang nakakaalam kundi ang Diyos lamang at ang iyong tinulungan ne po. So i-correct tala po rin kaya katamong nanghaus kanine, point of view, ne po, i-correct tala po rin point of view tamo. Atin naman kasing meki bat king FB tungkol kitang pamamyena nitang metong nga tao, ne, sabi na kasi nitang metong nga tao king FB na eko menyulod makanining kule yana bang kanita mabahiran politikan kana akong pamamye yana ne. So ako sinabi ko tama akong makanyan at sana walang media ne para mai-record sa langit ne po. Diyos ko reta pong kay ada mayan tama lang na may media yada para daw gayahin ng mga mayayaman cha. Bakit? Again, then bang mayayaman nalalang sariling kaisipan? Dawari ya kakit, dan pakakalulo, ne, namayanting puso, kailangan da pawari ing akit dore nga liwan tao na mamye, bayo la mamye. That is the question ne. So, ang tunay na pagbibigay po ay walang makakaalam kundi ang Diyos, ne po. O sige, pero I doubt nung picturean da ka rin nga liwan tao ne, I doubt. Kaya ba't ikaida ka, without your knowledge, ikaida ka king FB, makimakanyan? I doubt, ne? Kasi without your permission, ela pwedeng mag-post picture mo. Nobody can post your picture without your knowledge. Remember that, ne? Without any permission from you, emo kaya nito, ne? Emo sabihan na pinicture da ako mo makayan, no, ne? Siguradong ating kapamunan kaya istong finiture da ka, okay? So nanong melyari, pinuridan ng pinuritan tao nga ito at sabi napin ng Diyos, you have received your reward. So what is most important? The reward from the people, the praises from the people, or the reward and praises from God, ne? Na yamo ing menakit king kekang kaya panlob. Tsaka syempre, akakit ng Lord itang puso mo, naning parasan mo kayang puso mo, bakit mamye kang sao? Okay? Nanong sabi ng Ma'am Susan, ing pamanyawop tsuking puso, alayo keng litrato. Correct? Ing ginuyang makibalo, at yan ang balaking depat tamo po. Ing balo ko at elamanton kapalit. Correct? Na? Elamantun kapalit den tawong manyawop tuto. Okay? Actually, ing dapat mo ping sopan, wapin niya itang tawong naagyong ibalik ing sinawop mo kayo. Ne? Nanungno ka rin, sigurado itang tawong nga ito, forever na kang panalangin keng Diyos, na i-bless na kaning Diyos.
Kasi, naag yung ibalik itang binye mong saup kayo. Ne? So, lawen tala po rin kaya katamong puso. Lawen taming kaya katamong motibo. Bakit mami ka rin tao nga rin eh? Ne? So, sabi ko nga kanina, meron akong mga nakikitang tao 1 year before the election, o let's say, it is pandemic, po. Pero sabi ko na the reason is, tagal king election. What if there is no election? Yan. Tano mong alang election? Sumaupla kaya rin yung tao nga rin That is the question Kalwat na panahon, bakit laman nyaup din tao nga rin Bakit po tang eleksyon karin lamamog nus pera kanita lamami saup ka rin tao? Misip tamo po po. Actually, I say this directly ala pong kwenta kingarapan ng Diyos nung ingke kang pamanyaup asahan mo ingating kapalit ng pamanyaup mo may kakasala ka pa kanito may kakasala ka pa kanita at sana potang miluklukla king miluklukla king positions din ng tao nga rin po itang actually kasi ing lawe da rin tao keraklan ing lawe da rin tao ay potang luklok la rin siguradong bawian da ing karelang gistos. Sana po makanita. God bless you. Sana po makanita ing motibo da rin kaya katamong puso. Nawa sana ing pamanyawp ngayon eleksyon na ini tutuka rin puso tamo. Po, tutuka rin puso tamo na sa sopan tala rin kaya katamong kaparang tao at i-continue tamo po ining pamanyaw po ini potang pakaluklok tana at andyang etapa pakaluklok ka rin position sandyang pang mesambot ka king meto nga position continue helping these people po aliway tang bala mo ningas kugon ka mo aliway tang nung may pakilala kang mapamyengen panindigan mo na yan ang gapotang mayari ing biye mo manyaw ka pa mo rin. Okay, so nanon sabi ng yes lamanin ton kapalit anang Ma'am Susan Serrano. So yan po, magbigay ng walang nakakaalam kundi ang Diyos lamang at ang iyong tinulungan. Okay, but ating pingmenyalita ka na ako. Oy, kaya na, ating kangambaga na. Oy, kaya na, ating kasinopa na. Kung po peki batanita. Kung po peki batanita. Uling pong, detang ka na akong penyo pa na tao. Sabihan ko karela, napanya biyan na sinopanda kayo. Po. Pero karetang puso da retang tao nga reta, sigurado at chuko keng kilob ng puso da na forever dang pasalamatan at panalangin da kembiyedang lalo ko pang umunlad kembiye ko. Po. In blessing na ning Diyos, magpatuloy ya kembiye ko uling kempamanyaop ko karela. So, ako po makanyan mo nasasabihan na sinopanda ka makanyang po. Makanyang ko po, kalupan natin Jesus na kibat ng pegalingan ng metong nga tao. Mo pa niya biyan. Mo pa niya biyan na pegalingan da kaya ng Jesus. Pero syempre, in tao nga ito, nayapigilan ni sarili na, panyabiyan na. So, ako siguro, ako nakasalanan nung sakali man detang penyo pang kung tao, sasabihan da makanya. So, God bless you. God bless you. Alright? So, actually, sabi da nga pindeng kanita, tatagal ka bayad. Pagka malanda akong tatagol. Ali ko po, sabi ko, puta po siguro mag-retire ko, sabi ko kanita ako, tagal ko po tatagal po. Talagang susopan lamo po rin tao. Siyempre, ikit mo itang kalagayan dayan ikit mo at kailangan ding saop. So, sumaop ka. Ang gakitang agyo mo. Yeah, sabi ng Ma'am Susan, correct po Ma'am DJ Ning, kalupan na naman ning gagawan tamo ka ring anak ka mangailangan sa sopan tala tapos king kelambatan bigla na
na mo message o puntalanda ka at sabianda nano inggewata karela. Yes, ne? At ita mo mismo akalingman tamo gewata karela, ita mong talaturo makanyan yata kapalaran tamo. Yeah. So, matula ko retang hanggang nga sopan mi pang estudyante ne po medyo makasaup la po keng eskwelang Penny Batanda ne po keng karelang alma mater ne po at yan panawagan na rin sa mga alumni ng Betis National High School. So pantaya po yung eskwelahan tamo nung agyu tamo pong sumaup ne po. Share your blessings. Yan naalala ko tuloy si Elsie Gasa. Yan. So si Elsie Gasa kahit na hindi niya alam, ayan po. Hindi po niya alam ito. Hindi niya alam na babanggitin ko siya. Nag-flash lang sa aking isipan. Sasaup ya po yun yung pasikreto keng eskwelahan mine po. Pero na po sasabihan na banggitan mo makanyan. Alaya po sinabi ka na akong banggitan kelag yung nag-flash aking buntok ko ne. Alumni ya po keng eskwelahan ini. So, malugod ya po keng kayang eskwelang Penny Batan at tapos metong ya po karen sasaop kay kami keng Betis High School anyapin po metong ya naman karen panalangin mine makanita po let no one know that you are helping ne. So ing Dios mo po yang makabalo ne po at ingkerang sinopan yan. At magbigay ng walang inaasahang anumang kapalit. Yan. Kasi po mismo ing Dios may miyayak katamo at enaasahan ng Dios ing ating kang ibiye kayang pabalik ne. Syempre ita mo bilang tao ne po makaita mo pulub mautang tamong loob ne, mautang tamong loob. Anyapin, luluguran tayang gusto ing Dios. Suling ka rin hanggang blessings sa bibiyena kaya katamo ne po. With blessings or without blessing, yan ne po. Pero imposibleng without blessing. We must praise God, yan ne po. We must love God. So, karing kaya katamo pong susopan, tamo po maninayang kapalit. Actually, not even thank you Not even thank you. Kasi po, isto pong kinayan na po ng tao kaya kita, you have received your reward already. Ne po. Pero syempre, it is just but natural kaya katamong Filipino, ne po, na we always say thank you, ne po. So mapagpasalamat tamong tao. Okay? At karen naman pong sasaup, ne po. Karen naman pong sasaup ken, ne po. Andiyan pong menyalitang thank you ing metong nga tao, ne po. Balo na po ning Dios. Ingke kayong gewang kayapan ketang tao nga ito ating Diyos siya pong bahalang magpala kaya kayo. Okay, so let's have this very beautiful music first. Nepo, bago po tayo magpatuloy. Yan, ikembot natin. Alright, ikembot natin ang ating sarili sa mainit na afternoon na ito. Step that keeps on wanting more. All you gotta do is shake it. Ay, so sexy. To keep the guys going wild. Everybody. Hello, Javan Manabat. Thank you for watching. Love you. Simple like a cha-cha, and way much better than the salsa. 'Cause all you gotta do is shake it. Round and round, here we go.
say we play this is style for all the ladies. Say just call the crowd. We drive them crazy. Whoa! We can put more all around. We can put more to the crowd. We can put more We can put more to the crowd. Iboto tayo, Ping Party List! 1611 Pacman, Kapampangan, anak ni Wagwa. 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 Iboto tayo, Ping Party List! Radyo Guagua FM. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Sumakay ka na lang, kung trick mo rin ito. Katuwaan lang, sige subukan mo. Dire-diretso lang, sige itodo mo. Ipakita mo na kayang-kaya mo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Mga bata, handa na ba kayo? Sabay-sabay! Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? O, isang ulit pa! Sabay-sabay ulit! Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato para magpatalo. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Radyo Guagua FM. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Hello, yan. Hi to the aning sa Pulong Masle High School. Miss you with triple hearts, mingat lagineng. Sabi na pong Ma'am Susan Ginto Serrano. Kaya kayo, okay, yung mga anings, anings of Pulong Masle High School. Yan, miss na nako pong Ma'am Susan. So, Ma'am Susan, Diyos ko, makanano ba yung mag-retire? Anyapin po tanga ako mag-retire, Ma'am Susan, mamalis na ako mundalang ketigwago. My goodness. Kalugod ko, king ka na akong balengguago. Yes, why not? Po, kaya rita, potang mag-retire na ako. Magkay kayong, what they call this, managang kayong palisket ang pondaspan. Sigurado potang kay mamalis na ako kimplas.
Ay, my goodness. Ne? Idakram war, mamalis yan dalat. Okay. Opo, why not? Ne po, nung keng school gagawan tamo itan. Why not ken baleng guagua? Mag-launch tamo yata ang kaya, ne, clean and green. Ne po, total pwede tanang magluwal-luwal kesa akin nano-nanong pamamanyap tan tamo, ne po. Linisan tayo in kaya tamong balen guagua. At sana po rin kaya tamong hanggang labas-labas kaya ni guagua, ne po. Kayo po, nako po sana makikalat-kalat pa kening kaya kaming plasang masanting. Yan. Tuturo ko po ka rin yung estudyante ko na ing balen guagua, yung peka masanting diling balen. Yan. Totoo naman po, karakal ko po pintalan na balen. Yan po. Yung pong guagua, yung peka masanting diling geography. Yan po. Kalug mo keni, tambing yung plaza. Yan po. Kamanakit na ano pa man, nung mga santing establishment, plaza, yung kaya katang munisipyo, Pisamban. Yan po. Kaya ba't kaya katang palengke, bandaya pa ka rin, then kaya katang sementeryo pa ka sa likod lang. Whereas po, tang munta ka karengaliwang balen, mumuna mundas na ni karelang palengke, yung karelang sementeryo. So, isipan nyo po balen, kabalen ko, ne po, kapamilya ko po, keti balen guagua, ne po. Pakaluguran tayo po yung kaya katamong balen, uling pong iya pong masanting dili ini. Masanting ya pong diling balen ka rin gampinta lang ko ini. Andyan pa pong nukar man lugar niya po. Andyan Tarlac ya man o nano. Alak pangikit na kalub mo keng metong nga balen. Plaza yung masanting salubong keko. And I'm so very excited niya po ken December. Sana may balik na itang kaya katamong presentation Kenny stage. Wow, yan. So, detang hanggang dancers yan na produce ng Ma'am Romar niya po. Magkaita mo keni guagua, pasayahan tayong guagua, yan, sina Yumi, yan, sina Yumi Hinko, sana makirandam na rin Yumi ngayon, okay? At saka ri Ashley, yan, di Ashley, Ashley Gaviola, okay? Tsaka ri di Jamie Hope, rin hanggang, wow, si Nolan Guevara, yan, okay? May balik tayo, Carla, yan, si Carla Manguera. Naalala ko yung ating mga magagaling na sumasayaw dito sa guagua. Ibalik tayong saya ng guagua every December, yan. Okay, so, pagpatuloy po natin, paano ba ang tunay na pagbibigay ng tulong sa ating kapwa, no? Okay, magbigay ng buong puso at hindi nanunumbat. Yan. Kaman yung bat na yap, ne? Nung mamye kang sawop, after that, kalingwan mo na dinenan meng sawop. At emo rupi sumbat king metong nga tao ing dinenan meng sawop, ne? Except na mo king metong pangyayari siguro, ne? Ako kasi kanita ating kong sinopan. Okay, but after many years o titang sinopan ko nga ito, bala mo, what do you call this? Yakbal nung sinaniban niyang jablo or what, ninuwari ing tampe nagkasan na ako, so sabi kong makanyang ketang, siguro itang paratang ketang balita ka na kung mag-spark yung gulo. So sabi ko, sabya mo, Ma'am Romar, wapin niya mo itang sinaup kaya, pepautang niyang minunang panahon na niya. Alayang karapatan na panagkasan na ako or siran na ako. Uling akong sinaup, aliwaya akong sinopan na. Akong megpautang, aliwaya akong peutangan na. Okay? So, actually po ako, ako po ugali ing mapanutang. So, alala po nga sabi ka na ako rin tao na ako metong kung mapanutang nga tao. Ala pong sisingil ka na akong nanupa man. Alright. So, mimingat. So, kaya po kalingwan itang taong sinopang ko nga itauling. Naman kitang pantunan ko itang utang alug kaya. Pero I just don't know bakit makanitay reaksyon po at ala kong balong gewang mayap kayo. So, niyang kay megpanting ko balugbog. Sabyan mo kaya, i-romuar, wapin niya mo itang sinaop kaya niyang minunang panahon na.
Sabihin mo kaya, God bless you. My goodness. So sinabi ko, Nepo, yung God bless you, mimingat na ka. Nepo, mabayat siya po ito. So, ako na yung kaya, kaya po makain kakaya nitang isto pong mabayat siya ken loob ko at masakit kong loob binanggit kitang salitang God bless you. Ay, Diyos ko. Ne? Bala ning ginuke ka nung makanano ka. May pakanano ka keng gamat na ning Diyos kung sasamban. Alright? So, magbigay ng buong puso at hindi ka nanunumbat. Nepo, lalo na istong ing sinopan mo kapamilyame. Remember, istong kapamilyame ing sinopan mo, it is your responsibility to help. Nepo, if we have the responsibility to help the other people, mas higit po rin kay katamong kamag-anak, ila po rin kay katamong sopan. Nepo, anya pinasasabi doon na mas masanting pa ing manyawad saup karengaliwang tawa da kaysa aking kamag-anak. Lako tayo po ito, kaya pong pamilyang Kapampangan, Nepo, ibalik tayo po itang kakalugod at saup-saup kilob na ning pamilya. Nepo, actually, bayo ka manyaup aliwan tao, impamong pamilya mo, yang sopan mo. Ne? O ita po yung panabiling ko kareng anak ko. Mi kakalugod kayo, mi sosopan-sopan kayo kem bawat metong at isong sinopan niya ingke kayong kapatad, nako mani na yung bayad, ko mani na yung kapalit. Ne? Kasi katungkulan tamo ito, katungkulan tamo ing sopan tayo ingke katamong kapatad, sopan tayo ingke katamong pengari. Ne po, kanita ating kundaramdaman na it is not the duty of the children, adang makanya, ne, nangas kanita itang potang manyawad la rin pengari karela. O bakit? O temo, kanino ya dapat manyawad ding meto nga pengari? Kingaliwan tao? Yung ba? Ganun ba? Ne? Kasi may pa-question ko kanita, o bakit iya dapat sopan yung pengari? O bakit iya dapat di ng pera yung pengari? Kapos yung pengari yung megparagul keko, yung pengari yung megpagaral keko, yung pengari yung gana-gana keko. Kanino ya manyawad ing meto nga pengari nung kareng anak no? Di ba? So ako po mang-question ko naman o bakit ating ko nga kakit matuang kalat-kalat yan dalan mamamalimos nukar la rin pamilyada rin yung tao nga rin ne? Siyempre lana ka mga karapat mo na manakot na ning matuwa. So gawan ko na kanita denang ko niya mong medyo kay ngalaga pa pesos 5 pesos 10 pesos makanitang halaga, po. So, itang medyo makapanyaliyang tinapi, makapanyaliyang pamangan, ng meto nga matuwa, So, o kaya, ating ko pong gawa na, kaya po din ng pera nung yung sinalikong donut. Anyang ating pandangkin donut keto. At saka inuman, binyekekeng matuwa, po. Where are the families of these people? Ne? So, itamong anak, ne po. Lako tamo keng kaisipan nito. Nining dapat mong sopan. Ing sopan mo yung kaya kang kamag-anak pa mo bayo aliwan tao. Alright, so remember that pamilyang Kapampangan is regaining family values. Ne po. Bakit aliwayan tao yung mas mahalaga keko? Dapat yung mas mahalaga keko, ingke kang kamag-anak, ingke kang kapatad, ingke kang pengari. Tandanan tamo po yan. Aliwa po rin aliwan tao. So, pasensya na po. So, siguro nung sobra-sobra ka grasya kayang biye mo, kanita ka lumwal kayang pamilya mo. Kanita ka manyawop ka parang tao. Okay? So, bang kanita po rin kaya katamong kamag-anak ka rin darugo alalang sakit loob keko eda ya sabing in tao nga yan bala mo may kamag-anak
maya pa rin aliwan tao, susopan na lo. Pero kaming kamag-anak na, never na sinopan. Makakarine po ito. My goodness, makakarine. Ne? So, lako tamo po ito. Iwasan tamo pong atin lang nga sabi rin kapatad tamo. Sana nga sabi da rin kapatad at pengari kaya katam. Ay, mayap yung kapatad din eh. Ay, mayap yung penga na kini. Ne? Anyapin panalangin kaya lagi kayong Diyos eh. Anyapin kaya biya lagi kayong panalangin ko yung kapatad na ini kasi mayap yun. Ne? So, family first, ne po, family first, ngayon inong sobra-sobrang grasya mo, kanita ka lumwal, manyawop ka parang tao, okay? So, kayan tamo po italawin tayo po ing hierarchy, ne? Ing hierarchy na po ning kaya katamong pamanyawop, alright? So, let's have this beautiful, mag-ano muna tayo, mag-commercial muna tayo, alright? Let's have this. Boto tayo, in party list. 1611 Pacman, Kapampangan, anak ni Wagwa. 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 Iboto tayo, in party list. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y Magandang gabi po kay Sir Rolly Sangco. He's watching from USA. Yan. Kung may katagala po kung Marianong Garapon. Na, makabaya pa sir, 30 minutes siya pa. Welcome po, welcome po. pilitin pang umiwas-iwas sa'yo. Oh, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala nang ang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso
takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Break down, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out deep down. Yeah, I know, I've heard that to let your feelings show is the only way to make friendships grow, but I'm too afraid now. Yeah, I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Iboto tayo, King Party List! 1611 Pacman, Kapampangan, anak ni Wagwa. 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 Iboto tayo, King Party List! Yes, welcome po ulit sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning, na po. Pinag-uusapan po natin ngayon, paano ba ang tunay na pagbibigay ng tulong? Yan, ne po. Ang isang genuine na pagbibigay ng tulong. Okay? So, hindi naman po ibig sabihin ang tulong ay puro pera-pera lang. Hindi po, no? So, meron din po tayong tinutulungan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga pagkain, like that, ng, anong tawag dito? ng serbisyo, yan, ne po. Nengkay po kasi ring aliwang tao, alala po nga sao pa pera, inkarelang service ya pong bibieda, ne po. So, mas masanting po ito at mas maka-appreciate po itong service a bibieda po, ne po. Which na, da po papansinan deng dakal, ne po, na in tao ngayon, metong yang mapanyaw, lagi yang daratang po, tang kailangan mong saup, ne po. Pansinan tamo po itang
itang service da rin tao kaya katamo ne po. So emo po kabud da pera, emo kabud pamangan, emo kabud da material things po makanita ne po. Actually po kami pong teachers mostly sa South mi karing anak malibang keng pera ne po na didenan milang panyalidang recess makanya ne po, kaya denan milang sapatos da, denan milang uniform da, maliban po kanita denan milang neng kay extra grade ne po. So naman po itang what they call this, naman po itang sip-sip ya kaya kay nganak nya pindidenan meng extra grade aliwa na naman po kayong makanita timo po ngeni ne po ulim pong balo mila pong mamagenroll la po kayong college de nganak. So reta po nga kakit kung medyo eya po kaaya-ayang grade da. Eya po kaaya-ayang grade da bang kanita po atin niya pong masanting nga grade i-presenting metong ayan na king eskwelahan na puntalan na kaibat na king Betis High School ne po. Didenan nila pong grades ne, extra grades po. Renga na ka rin, may pagalaba. Alila po, ela po sinilbi kaya kami rin, alala po sinahop kaya kami. So, pero ing advisor damo po yung makabalo na, or siguro ila mo naman nakakindoreng grades po, tangkay bigla lang tumas den grades da manaliwala ren grades da o ita po ingkaya itang pamanyaw pa toto ne po na so balada siguro den aliwa ay king Betis High School ada makamanya nali po mapagmakalunos kaya pong mestra ka rin kay Betis. Actually po rin hanggang mestra mapagmakalunos la po at emila po boring siran kinabukasan deng anak anyapin po papasar mila ne po. Kasi po karas da king college deng anak magsarili nung kawede ne magsarili nung sikap din ne po magsikap la. So etala makaying kakayan din nga naka rin etala judge ne po. So never judge the rengke kat ding tao ne po habang biya makanyan la. So datangin panahon mag-bloom la mo rin ding anak, mag-bloom la rin tao. So anjang late bloomers laman pakinabangan no ning kaya katamang gobyerno ne at ilang sabi ko nga pinapon ka rin ka na akong estudyante. Ikayo yung pag-asa ning Balen. Sabi ko, pinapag-aralan nga namin yung pagiging makabansa kahapon. Ayan. Kalaguran me ba yung bansang Pilipinas? Kalaguran me ba yung bansang ing Balen guagua ne? Peg-discuss me po napon ing guagua na nung no ka rin ing guagua is consists of 3 areas ne po, Betis, Poblacion, and Pangulo. Kasi po neng kay mangutang la tagano ka rin kaya da neng kay itang nanong bayan mo nanong bayan mo ing sabihan da itang metong lugar ita ne Betis adang makanyan Betis is a part of Guagua sabi ko pa rin anak ne po taga Guagua kayo yan yung kaya katamong Balen Balen tamo Balen Guagua. So sabi ko potang ating mangutang kaya kayo taga saang bayan kayo sa bayan kami ng Guagua yan. So luguran tayo ing bayan Guagua ya ko ing Balen tamong Guagua ne tayo nangaws kanine didinatan eta mo maging pabayat keng gobyernong Guagua. So ang pagiging makabansa ne po, tulungan po natin ang ating bayan. So hindi lamang ang ating family, hindi lamang ang kapwa-tao, tulungan po natin ang ating bayan na magkaroon ng magandang tanawin, magandang anong tawag dito? Magandang impression sa mga ibang lugar ang ating bayang Guagua ne po. Nanungno ka rin nasabi da ing Guagua malinis siya, den tao Guagua maganakala, ren tao Guagua mikakalugod la ne, ren tao Guagua marespeto la ne. So etamo po mi papanyira ne. Metong tamo po after this election still we're going back to our normal lives. Tandaan tamo po yan eh. At maging mapagmatsyag tamo po banten tayo po ing Balen tamong Guagua, banten tayo po ing bayang Pilipinas ne po.
Yan. Bumalik na naman tayo sa isyong politika. So sabi ko nga, in family, it's natural to help each other. Ne po, because you are a family. Yan. Ne po, you are a family at king pamilya alang sumbatan. Ne? Kapag ikaw ay tumulong sa pamilya at may binalik o wala ang kapatid, pamilya yan it is a part of yourself, ne po. So, sabi nga, kadayame yan. Ne? Yung pamilya mo, it is a part of yourself, kadayame. So, yung pamanyawop, it is a responsibility. Ne po, kayong pamilya tamo. So, nung katungkulan tamo ing sumaup karengaliwang tao, ne, masigit na responsibilidad tamo ing so pantaya ing kapamilya tamo, especially ren kapatad ang mangailangan sawop ing pengaring na mangailangan kingkekang lugod at lingap, ne? So sana po ala tamong akakit pengari matuwa nakalat-kalat kening balen guagua, ne po, lingapan tala po ren kaya katamong mga tuwa yan. Wow. Sana atin lang programa ring kay katamong bisang manyilbi ken balenta mo para ka ring mga tuwa tamo po ne po na maliban pa keng senior citizen na bibiyena ning national government ne po. Sana in the local government will have another program for the aged people, ne po, karing tamong senior citizen, lingapan tala po, okay? At etamo po sana maging, what do you call this? Oh my God, kasakit pong manyalitan, pero datang yung panahon, kayang tangan yan. Ayusan tangan yan, po. At mangutang ka na ako, no, karin panibatan ng pondo, dakala pondong panibatan at nanano na lamo rin kaya katamong kapamilyang mga kwalta kayong paligid, po, para ayusan tayo ing guagwa, po, para lingapan na rin kaya katamong mga tuwa, para lingapan na rin kaya katamong kayanakan, Saup-saup tamo po, kaya tibalen guago. Karakala mga kwalta yan, karakala establishments, karakala projects na pwedeng pang-apekwanan pondo para lingapan niya ing baleng guagwa din kayang tao, ing tao daring ing taong taga-guagwa, po rin pong kaya katamong kayabe keti, kaya katang kapamilya keti guagwa. Nanano na lari Sir Rolly Song, nanano na rin Sir Nilo Manako, nanano na rin kaya nga broda Kapampangan, guluan talangan din para kayang baleng guagwa. Ayusan tayo po, may kakalagod tamo po kaya ni guagwa. So, masigit po yung katungkulan tamo, karing kaya katamong pamilya, po. And do not expect anything in return. Tamo po mag-expect na anumang kapalit na ning kaya katamong sinawop. Anyway, po, God sees everything. Akakit na nga po ning Diyos yan, inganggang kaya pa, inganggang masanting ang motibo na ning kaya kang puso, akakit na nga po yan. When you help, po, at siya ang Diyos na magpapala sa iyo. Tantanan tayo po yan. Ing Diyos yang magpala keka. Ing Diyos yang mamye proteksyon keka. Mo kailangan ng bodyguard to guard your life. God is your guardian. God will send His guardian angels for you to be protected from any harm. Yan, po. So, nung talagang kaluguran me ing kekang balen, kaluguran me ing bayang guagwa, ing kekang bansang Pilipinas, katatakot keng nano pa man, basta ika darapat kang mayap, tune kang magsilbi keng kekang pamilya, tune kang magsilbi keng kekang balen, keng kekang bansa. Who can be against you? Nothing, no one. If you are for God, who can be against you? So, pag ang kapatid or pag ang taong tinulungan mo, nagbalik siya ng
favor, no? Doon sa binigay mong tulong sa kanya. Bonus na lang 'yon. No? Bonus na lang yung pagbabalik niya ng pabor sa iyo. Pero higit sa lahat, you win God's favor, ne? Nung talagang tutukang sasawop, okay? So, pag ikaw ay tumulong, you are included in the prayers of blessings of these people, ne po? Kaya beka karen panalangin, daren tao nga rin ni na sana i-bless na kang dakal ning Dios, okay? At protektahan na kaning Dios king nanumang kapahamakan. Alright? So, ganun po ang tunay na tumutulong. Walang nakakaalam, no, kundi ang Diyos lamang. Ang tumutulong ay buong puso at walang hinihintay na kapalit o walang sumbatan. Hindi mo sinusumbat na ikaw ay tumulong. Okay? So, sana po sa ating family, i-practice natin yan. Po, i-practice tamo, kareng kapatid tamo, kareng pengari tamo, i-practice tamo. At ken pamilya, nung sinopan may maning kapatid mo, sinopan may kapatid, ang kaya kang pengari, ka magmamaragol, ka bala mo, boss ken pamilya, no? Cannot be. Ne? Makanita, yung tunay Kristiyano, tandaan tayo. We are bearing the word Christian, ne po? Sasabihan tamo, Kristiyano tamo, pero Kristiyano kamo keng nguso, wala ken puso. Ne? Isa puso po natin ang ating pagiging Kristiyano, ne po? So, kapag ikaw ay nakakariwasa sa iyong buhay, kabala mo, boss, keng pamilya. Ne? Still, be humble. Ne? Be humble in the sight of God and God will be the one to lift you up. Tandaan ng tapo yan. Alright? So, it's 3:59. Sana po marami po kayong natutunan ngayong araw na ito, ne po, sa pamilyang Kapampangan at medyo na-guide po tayo sa tunay na pagbibigay, ne po, sa ating pamilya, sa ating bayan, sa ating bansang Pilipinas, ne po. So, mahal ko po kayong lahat. This is your DJ Ma'am Ning, ne po, ang inyong kapamilya dito sa Radyo Guagua 99.9 FM. Ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Dakal-dakal pong salamat kareng hanggang kayabi ako po ngeni kay kang Ma'am Susan Ginto Serrano, kang Sir Rolly Songko, kay Sir Nilo Manakop, yung pong ating mga ibang tagapakinig, si Ma'am Bet Sunglao, si Ludwig Sunglao, sino pa ba yung ating mga estudyante, si Javan, si Kelvin, yung ating classmate, si Marie Galura Centeno doon sa Hong Kong. Hello. Dakal-dakal salamat kay kayo, ne? Sino pa ba? Si Charlita Yumang Salazar. Dakal salamat king kaya kang pakirandam nganing haldongay niya. Tsaka rin tao gembale, ises at tsaka Ambi. Thank you so much. God bless you all. Kaluguran dakongan po. It's 4 o'clock. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo